What's up guys, Jed here. So welcome to our channel guys. So problema nyo rin ba guys is yung kuto ng aso. Isa sa mga problema ng may mga pets is yung kuto ng aso talaga. Lalo na pag kinakagat kayo, so sobrang kate. Same sa akin. Ito yung arms ko. Yan. Sobrang daming kagat na. So kung makikita nyo sa shorts namin is napakadami naming aso. Ito may mga babies pa nga. Yan. Sila yung mas prone sa kuto. So ito yung mama nila. Yan. Yung babies. So prone na kasi ako sa kagat ng pulgas. Kaya yung outfit ko dito is naka-medyas. Yan. Tsaka yan, high yan. Tapos may leggings na for men. Para kasi dito sobrang daming kagat na. Tapos sobrang kati pa. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nag-medyas ako kahit na sobrang init. So dito kasi sa place namin, hindi ko sila palaging naliligo kasi walang tubig. Wala pang source dito. Ang source lang namin dito is yung ulan. Yan. Yung mga balde. Saka yan. So galing sa ulan yan. Yan. May gutter. And so hindi ko sila pwedeng liguin araw-araw kasi baka maubusan tayo ng tubig. Kaya yung solution namin dito, pero sometimes is may tubig naman. Kaya ito yung shampoo na ginagamit namin. Yan. Ito ang Zero Mite. Ayan. Para sa manok to, pero pwede rin sa aso. Mas mura kasi ito kaysa shampoo ng aso or sabon. Tapos same lang naman sila. Napaka-effective nila. Tapos naman if hindi namin sila maliligo, ito yung isang solusyon namin. Ito yung parang pulbos. Yan. Shield Guard Flea and Tick. Ito yung gamit namin first. Pero wala nang laman to. I-mix yung isang sachet ng shampoo ng manok sa isang balde ng tubig. Saka gabanlaw nyo sa tinutulugan nila. So kuha na tayo ng balde guys. Katabo. Kuha kayo ng tubig, syempre. So, lagyan nyo lang ng isang sachet ng ganito. Zero Mite. Mix nyo lang. So dito natin i-pour yung water. Yan. So dito kasi sila nakahiga. Yan. Dito. Yan. Bago nyo buhusan ng tubig yung higaan nila, lalagyan mo natin sila ng yung pulbo. Sobrang dami naming aso dito guys. Iba naming aso is nasa loob kasi sobrang init kayon. Kaya yan. Sobrang init ngayon guys. So nabili nga pala namin to sa Shopee. So ilalagay na lang namin yung link sa description. So ayan, nalagyan na sila ng pulbo. So papakita ko sa inyo guys
na napaka-effective ng shampoo na ito. So kukuha tayo ng kaunti. Yan. Saka lagyan natin na pulgas. So dito tayo kukuha ng example sa kanilang mama. Ito yung papa. Yan. Yan, kukuha tayo ng isa guys. Yan. So ito yung nakuha guys. Tingnan nyo guys, mamamatay yan. Ito pa isa. See? Patay ka agad guys. Yan guys. So pwede rin naman yung insecticide guys. Basta make sure lang na safe sa pets nyo at sa mga plants. Guys, isa rin sa mga anak niya. Ito si Butler. Yan. Ito yung mama niya. So hindi sila same ng buhok. So dito sila nakahiga. Mix natin ng onte. So yan lang. Ganyan lang. Yan sila. May sa ground floor, may sa second floor, may third floor. Yan. Dito naman sa kabila. Ito. So ginagawa ko to guys at least once a week kasi hindi kasi palagi umulan dito. If umulan naman is naliligo ko sila lahat. Although hindi naman lahat kasi yung mga old na dogs dito hindi sila pwedeng liguin kasi baka makagat ako. Pero if wala talagang ulan, so ito yung ginagawa ko para ma-lessen yung pulgas. Sobrang kate. Tapos matagal mawala yung kate, mga 3 days. Kaya yan, ito yung solution ko. So yun lang guys.